Hello, ako ang konyang22tv ng Hong Kong. Welcome to my channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe na po kayo and click the notification bell para lagi kayong updated kapag may mga bago akong upload na videos. Ang video ito guys ay para sa lahat ng mga OFW dito sa Hong Kong at para na rin sa lahat ng mga curious kung paano nga ba tayo makapag-open ng bank account dito sa Hong Kong. Marami tayong mga common questions ito guys, babasahin ko na lang para hindi ko makalimutan at tuloy-tuloy ang ating mga chikahan kung paano nga ba tayo mag-open ng bank account dito. Ito yung mga common questions natin. Ano ang mga requirements? Magkano ang initial deposit? Ilang araw marireceive ang ATM? Or marami ba ang fill-upan? Paano ang proseso? At i-entertain kaya nila ako dahil isa lang akong konyang dito sa Hong Kong? Yan guys yung mga tanong natin at makapagpigil sa atin kung bakit tayo hindi nakapag-open ng bank account dito guys. Make sure lang po na panoorin ninyo ang video ito mula umpisa hanggang sa matapos para sasabihin ko sa inyo step by step kung paano tayo mag-open ng bank account dito. Guys, friendly reminders lang po muna bago kayo pumunta sa mga bangko na gusto ninyong pag-openan ng inyong mga accounts. Kindly prepare or secure na ninyo kaagad ang mga possible requirements. Itong ating kontrata, ang ating passport, ayan po, and ang Hong Kong ID natin. Kailangan po yan. Itong tatlo ay magkakasama talaga to sila kahit saan kayo magpunta or mag-process na inyong mga papers. Ito po ang hinahanap lagi dito sa Hong Kong. At huwag na huwag kalimutan ang initial deposit na 100 Hong Kong dollars. Since ang bangkong ito ay malapit lang sa pinagtatrabahuan ko guys, so nakapag-decide ako mag-open ng bank account dito sa Standard Chartered Bank. And pag-open mo ng door, makita mo kaagad itong machine para kumuha tayo ng number. Ang letter A na pipindutin doon ay ang letter A for withdrawal or deposit. So, hindi ako magde-deposit. Pinindot ko yung letter B for open account. Ito po yung number ko, guys. Ang aga-aga ko, kaya number 1 po ako doon. Ayan, wala pang customer. Ako pa lang. Kaka-open lang ng bangko. Alas 9 kasi yun ng umaga. At ginaid po ako ng gwardiya. Dinala niya ako doon sa table para magantay ako doon. At ayan po guys, may lumapit ka agad sa akin na not one, not two, but three sila guys na employee ng bangko. Kinuha ka agad sa akin ang aking, ito lang po, passport at ang aking Hong Kong ID. Hindi na kinuha ang aking kontrata guys. So depende po yan kung anong bangko po or saan or kukunin ba nila ang inyong kontrata. So, yung tanong natin kanina kung i-entertain ba nila ako dahil isa lang akong konyang, ito guys, nasagot na, grabe sila mag-entertain. Parang feel ko noon is isa akong VIP dahil tatlo-tatlo po sila guys na nag-entertain sa akin. After ng ilang minutes guys, natapos na nilang ilagay ang information ko sa computer, bumalik yung isang guy at may dalang form para fill upan ko. At tinignan ko yun guys, mga less than 8 lang po yung binulugan niya. Yun lang daw yung fill-upan ko. So, ang tanong natin, kung marami ba ang fill-upan, paano ang proseso? Napakakunti lang po guys. Yun lang po siguro yung information na hindi nila nakita sa aking passport and aking Hong Kong ID. Ito po yung naalala ko guys, yung address, civil status, and educational attainment, occupation, and salary. I-make it sure lang po natin kapag nag-fill up tayo, kailangan po yung tamang spelling, very clear po na isusulat natin. Kasi po guys, pag nagkamali po tayo, kahit isang litera lang po yan, uulitin nila, napaka-hassle at sayang yung oras. Especially sa ating address. Kailangan po guys, kompleto yung address na ilalagay natin. Kasi yung address pala na ilalagay natin, kailangan kung saan tayo nakatira. Kasi po guys, yung ATM, i-deliver po nila yan, hindi po natin makuha agad-agad. Kasi may ibang mga bangko na kapag nag-open account ka sa kanila, aantayin mo lang ng 2 to 3 hours, marilis ka agad yung inyong ATM. Pero dito sa Standard Chartered Bank, guys, i-deliver po nila yan through snail mail. Ayan, mag-antay na lang tayo kung kailan dadating ang ating ATM. Kaya make sure po, tama ang inyong address.
And after that, kapag na-review mo na yung pinilapan mo at tama lahat-lahat, dadahin mo na at ibigay na sa kanila para idagdag doon sa information sa data mo. And babalik na sa'yo yung isang guy para dinala na niya yung nakaprint mong information lahat-lahat. Kung ano ang nakasulat doon, i-check mo lang guys kung tama. If may nakita kang mali, kahit isang letra lang, ibigay mo sa kanila para ulitin nilang i-print yun. Kailangan tama po lahat-lahat ang detalye sa ating bank account. At pagkatapos nun, na-clear na natin lahat, okay na, pupunta na tayo sa cashier. Igagay tayo ng employee nila doon, papunta sa cashier. At we wait sila doon guys, kung hanggang sa matapos. Ganun sila ka-friendly, ganun sila mag-entertain sa atin. At magbabayad na tayo ng ating initial deposit na 100 Hong Kong dollars. Habang piniprint out na nila ang iyong receipt, ayan, tatanungin ka uli, verification uli. Itatanungin ka ng teller doon ang complete address. Since hindi ko memorize ang aking complete address guys, nagkarambola yung sinabi ko doon sa teller, so nag-verify sa akin. Siguro naalibad ba rin siya sa mga sinasabi ko kasi balibaliktad niya, tinulit-ulit ko pa. Siya na rin ang nagbasa. Ayan, ang bait nila guys, di ba? Ayan, pagkatapos ng verification ng ating address ulit, dahil minimake sure talaga nila guys na makakarating sa tamang oras or tamang araw na sinabi nila guys, hindi yung pabalik-balik na lang yung ating ATM dahil mali po yung address na nilagay natin. Kaya yun po ang dahilan, nag-verify sila uli. Then, pagkatapos noon, binigyan na nila ako ng resibo. At saka ito, hindi ko alam noon kung anong nasalaan, ano ito. Napaka-importante pala nito, kaya pala sinabi sa akin ng teller na itago ko siya, wag pong itapon. At itong kanilang manual for online banking. And then, tinanong ako ng teller kung may mga tanong pa po ba daw ako. Kailangan guys, sa lahat ng mga tanong ninyo, sasabihin nyo na itatanong na ninyo kaagad sa kanila guys. Kasi po, hindi po sila nag-aatubiling sumagot. Lahat ng mga tanong natin, sinasagot po nila. Ganun po sila mag-entertain sa lahat ng mga clients nila. Hindi lang siguro sa akin. Lahat-lahat. Kaya, huwag po kayong mag-hesitate na magtanong guys. And after that, sasabihin nila sa inyong antayin na lang ang ATM na dadating at least or less than 1 week. And finally, dumating na ang aking ATM after 4 days. Ayan, talaga dito sa sobre private and confidential. Binigay sa akin ng amo ko kasi siya po ang kumuha doon sa mailbox. Ito ang aking... Ito yung manual nila guys. Make sure lang po guys na basahin natin. Maglaan tayo ng oras na basahin ito dahil napaka-importante po ang nakasulat dito. At ito na ang details ng aking bank account. At finally, ito na nakita ko na ang aking ATM. Ayan, kumikintab-kintab pa siya. At hinahanap ko yung aking PIN guys kasi sinabi nila na i-input ko yung aking PIN sa pag nag-online banking ako or nag-update ng aking ATM. Hinahanap ko ang PIN dito. Wala naman, hindi naman nakasulat. Ito pala siya guys. Ito, ang akala kong ordinaryong papel, nandito pala sa loob, ang ilang digits ba ito? 2, 4, 6 digits number na PIN ko. Ayan guys, di ba? Buti na lang hindi ko siya naiwala, hindi ko siya natapon kasi sinabi naman sa akin na itago ko. And then guys, before ako magtapos, meron pang pahabol ang Standard Chartered Bank. Ito nakakatuwa dahil that day, nung nareceive ko yung ATM ko, may nagchat sa akin ang sinabi, ready na daw yung aking in-order na checkbook. Hala, nireply ko naman, akala ko scam. Ang nireply ko, checkbook. Wala naman akong in-order na checkbook. Agoy, Diyos ko day, wala naman kasi ito sa bundok. Tinanong ko yung amo ko kung ano po yung checkbook kasi nagtatrabaho siya sa Standard Chartered Bank. Sabi ko, sir, bakit may nag-text sa akin na bangko, Standard Chartered Bank, na meron daw akong in-order na checkbook, ready na daw for delivery. 100 Hong Kong dollars lang naman yung dineposit ko. Bakit ako i-re-releasean or nag-order daw ako na checkbook? Nakakatawa. Tinawanan ako ng amo ko. Sabi niya kasi, dito, pag nag-open ka ng bank account, automatic daw yon. Kahit maliit lang, meron daw talagang checkbook. Ewan ko lang sa ibang banko ha, pero ang sabi niya lang sa akin kasi nagtatrabaho siya sa banko, itong Standard Chartered Bank. Kahit 100 dollars lang pala, meron ka ng checkbook. Ito guys, kinaumagahan. Hindi sila magkasabay na dumating. Last na dumating, itong bonus na to. Ito yung sinasabi kong checkbook. Nakalagay pa talaga dito sa sobre, guys. Ito ang checkbook ng Standard Chartered Bank. Ayan, social, diba? Ang checkbook para lang sa mayaman. Ito po, guys. Ito dito. Ordinary lang pala sa kanila to. Kaya yung mga tanong natin na ang banko ba ay para lang sa mayaman? Hindi po, guys. Dahil ang banko,
para sa lahat ng gustong mag-save ng kanilang money. Kaya umpisa na natin po mag-save-save po ng money natin, guys. Huwag po tayong gastos ng gastos para may dudukutin tayo in case na kailangan natin. So, bago po ako magtapos, guys, recap lang po tayo. Kung ano ang mga requirements. Requirements natin ay passport, Hong Kong ID, and kontrata. At magkano ang initial deposit? 100 Hong Kong dollars, minimum po yan. Ilang araw ma-receive ang ATM? Sa loob po ng isang linggo, ma-receive na ninyo yan. Marami bang fill-upan o paano ang proseso? Napakalkonti lang po, guys, kung ano lang po yung wala sa passport at saka Hong Kong ID ninyo. At i-entertain kaya nila ako? Yes, guys, nasagot ko po yan na sobra. Feeling VIP ako that time. Lahat po ng mga bangko dito, guys, o mga employees dito, mababait po sila. Talagang hindi lang sa bangko, ha, na-experience ko sa ibang mga department. Pag nag-process ka ng mga papers mo, napakabait po nila, guys. Ewan ko lang, bakit kaya yung kagaya natin, yung kapwa Pinoy natin, kapag nag-process ka ng mga papers mo, pag nagtanong ka, sisigawan ka pa nila. Diba, naaasar sila kaagad. Eh, dapat tayo mga Pilipino ay magtutulungan. Okay, guys, sana marami tayong natutunan sa video ito. Mag-umpisa na po tayo mag-open ng ating bank account para makapag-ipon na rin po tayo, guys. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, uulitin ko, subscribe na po kayo, guys, and click the notification bell para lagi kayong updated kapag may mga bago akong upload na videos. Bye!